hugasan na tumbong soup, yung sikat na sikat sa Tondo. Well, try natin na iluto. Ang tamang proseso is hugasan natin na mabuti para matanggal yung lansa. Ilang beses mong hugasan siya. Tapos is i-drain natin po siya. I-drain natin sa stainless. Tapon natin ulit yung pinaghugasan. Siguro mga 1 to 2 times to 3 times. Depende po kung gaano kayo kontento at matanggal yung pinakadulas-dulas niya. And then, lagyan po natin siya ng asin para matanggal yung lansa rin. Isa na rin ito nakakapagpatanggal ng lansa sa tumbong soup. Kasi may nag-tip din po sa amin at based po din sa aming pagre-research is ganun ang way para malinis yung at matanggal yung large intestine ng baboy. Ayan. Halo-haluin mo lang and then hugasan mo ulit. Nasa sa iyan kung ilang beses nating hugasan yan. Sa akin kasi masyado akong papalinis sa mga ganito. Lalo large intestine po yan ng baboy. Then set natin siya ulit. Tapos tapon natin ulit yung tubig. Okay. Tao kontento kasi. Ilalaga na natin. Tapos yung unang sabaw ay ating itatapon. Para lagyan natin ng suka. Lagyan natin suka. yan, ilalaga na natin Kapatid niya. sa ating magic. Pwes ba? Check natin mabuti kasi may mga ganito kasi may mga uod. Hugasan natin mabuti. Ayan din. Okay na. Mamaya natin lalagay ito pag malapit ng maluto yung para hindi siya na sisira yung pagkakulay ng chay. Tanggalin natin yung yung matigas na pakbet. Ayan yan. Nakaprepare na po ito. Natin sa ating tumbong soup. Tingnan lang po natin yung mambot ng konti. Yun. Ready na. Hindi natin masyadong ilaga. Kasi, labas na. Ang pango. Okay na. Po, ang tamang paghiwa. Wait lang. Mas may pong may kasama kayo lalaki dyan. Maraming mga mangbubuhat sa mga matitigan. Parang hindi lang mga magbuhat. Baka mamaya natin.
Wah. Pinag-i-detect si Henry. Meron po siya sa pagpasok. Bawang. Then, luya. Igisa po natin ng maayos. A few moments later. Ano pre?